Hello mga idol, bago tayo magsimula ay maraming salamat nga pala sa ating subscriber na si Marvin Patagan sa pag-send ng super thanks. Ingat kayo lagi idol, matapos ang laban ay agad na rin na bumaba sa arena ang Lu Clan. Agad naman silang pinuri ni Captain Pang dahil sa kanilang pagkapanalo. Natuwa naman dito si Yun Chang at pagkatapos nito ay agad naman na pinuri ni Captain Pang ang kanyang mga tauhan dahil sa magandang laban na pinakita nila. Nagpakita naman ng galang ang mga batang ito. Nagtanong naman si Yun Hai kung paano sinanay ni Captain Pang ang mga bantay dahil kahit na bata pa ang mga ito ay sobrang tapang na nito. Nasabi rin ni Yun Hai na kahit siya ay hindi pa nakakita ng ganitong mga klase ng tao sa militar ni Marshal Dugo. Tumawa naman si Captain Pang at kanyang sinabi na may mga bagay lang na hindi alam ang kanyang young master. Ipinaliwanag rin ni Captain Pang na sinanay niya ang mga ito sa paraan na ibinilin sa kanya ng ating bida. Tulad rin ang sabi ni Joe Fan sa kanya na hindi matutularan ang pagiging matapang ng mga bantay na ito kapag natapos nila ang pagsasanay. Ngunit hindi niya lang inaasahan na mawawala na agad sa kanila si Joe Fan na siyang handang magsakripisyo ng kanyang sarili para lamang sa ikabubuti ng kanilang klan. Napansin naman ni Yan Hai na biglang nalungkot ang kapatid niya nang marinig niya muli ang pagkawala ng ating bida. Kaya pinagalitan na lang niya si Captain Pang dahil ang tinanong lamang niya ay tungkol sa pagsasanay ngunit nagsabi ito tungkol kay Joe Fan. Agad naman na pinalo ni Captain Pang ang kanyang bibig dahil naging malungkot na naman ulit ang kanilang young miss nang mabanggit niya ang ating bida. Ngunit agad naman na nagsaad si Yun Hai na huwag itong gawin ni Captain Pang sa sarili niya dahil hindi niya sinisisi ito. Nasabi rin ni Yun Hai na limang taon na rin mula nang mawala ang ating bida, at kahit na sinabi mismo ni Elder Lee na buhay pa siya ay hindi pa rin niya maiwasan na malungkot. Dahil kahit na si Elder Lee ay hindi rin alam kung totoo ba ang kanyang sinasabi. Nasabi rin ni Yun Hai na kung buhay pa nga talaga ang kanyang Big Brother Joe fan sana ay nagkaroon na ito ng senyales. Ngunit natigil naman ang mga ito nang biglang sabihin ni Yun Chang na aalis na sila. Wala namang nagawa ang dalawa kung hindi sumunod na lang dito. Nasabi rin ni Yun Chang na sa tingin niya ay naghihintay na ang Grand Elder kaya kailangan na nilang bumalik sa kanilang pwesto. Naisip rin ni Yun Chang na kahit anong mangyari ay kailangan niyang pangunahan ng mabuti ang kanilang klan sa kompetisyon habang hindi pa bumabalik si Joe Fan. Sa kabilang banda, natuwa naman ang Grand Elder dahil ito na ang ikadalawamputwalong panalo ng kanilang klan. Nagtaka naman si Yun Chang kung paano ito nalaman ng Grand Elder kahit na nasa labas lamang siya. Nagsaad naman ng grand elder na ang mga tao ay hindi mapakali sa labas at ang clan pa rin nila ang pinag-uusapan ng mga ito kaya nalaman niya na sila ang nanalo. Pagkatapos nito ay naglakad na paalis ang clan habang ang mga tao ay pinag-uusapan pa rin ang mga ito. Ngunit bigla namang may lumapit sa gilid ni Yun Chang kaya napatigil na lang siya nang maramdaman niya ito. Napatanong naman ng elder kung may problema ba dahil biglang natigil si Yun Chang sa kanyang paglalakad. Natakot naman si Yun Chang dahil biglang nawala ang kanyang hair clip. Nagtaka naman si Yun Hai dito kaya nagsaad siya na maaaring natapon lang ito kanina sa laban. Kaya agad na niyang inutusan ang kanilang mga bantay na hanapin nila ang nawawalang hair clip ng kapatid niya. Ngunit bigla namang natigil lang lahat nang marinig nila ang isang malakas na pagtawa sa itaas. Sa itaas ng isang poste ay nakatayo doon si Lin at kanyang sinabi na nasa kanya ang hinahanap ng mga ito. Nagulat naman si Yun Hai dahil ang taong ito ay ang fleeting dragon ng Mary Woods. Natuwa naman si Lin ng mapagtanto niya na nakilala siya agad ni Yun Hai. Nasabi rin niya na inaasahan na niya ito sa isa sa mga tauhan ni Marshall Dugo. Seryosong sinabi naman ni Yun Hai na kahit isang sundalo lamang siya ay ipinalam na sa kanya ni Marshall Dugo ang mataas na yang master ng pitong pamilya. Seryosong tinanong rin ni Yun Hai si Lin kung ano ang balak niyang gawin dito. Pinaalala rin niya sa kanya na ayon sa batas ay hindi sila maaaring maglaban sa labas ng arena habang ginaganap ang preliminary rounds. Kaya nagtanong siya kung nais bang suwayin ni Lin ang autoridad ng kanilang Marshal Dugo sa pamamagitan ng pagharang niya sa kanilang clan. Tumawa naman si Lin at kanyang sinabi na huwag isali ni Yunhai ang pangalan ng kanilang Marshal Dugo dito dahil hindi siya ganoon katanga tulad ng inaakala niya. Sinabi rin ni Lin na may dahilan kung bakit laging pinapaalala ng kanilang Marshal Dugo na hindi nila dapat kalabanin ang pitong pamilya. Nasabi rin niya na ang pitong pamilya ang namunguno sa imperyo na ito at ang mga batas na sinasabi niya kanina ay para lamang sa mga normal na klan katulad nila. Kaya kahit anong sabihin niya ay hindi makokontrol ng batas na ito ang kanilang pitong pamilya. Nagalit naman si Yun Chang nang marinig niya ito at kanyang sinabi na iuulat niya ang taong ito kay Marshal Dugo sa oras na makabalik sila. Ngunit hindi naman ito pinansin ni Lin at bigla na rin siyang nawala sa itaas. Agad rin siya sumulpot sa harap ni Yun Chang at sinabihan niya ito na hindi sila natatakot kay Marshall Dugo. Inamoy rin niya ang dibdib ni Yun Chang at kanyang nasabi na sobrang bango pa rin ito. Tinanong rin niya si Yun Chang kung nais niya bang sumama sa kanya mamayang gabi. Ngunit nagalit naman dito si Yun Chang at kanyang hinampes ng malakas si Lin ngunit mula na namang nawala si Lin sa harapan niya at nagpakita ito sa dulo ng daan. Nasabi rin ni Lin na talagang mahina ang luklan. Seryosong sinabi rin niya na hindi man lang kayang hawakan ng mga ito ang kanyang damit ngunit may lakas ng loob pa sila na magyabang ng kanilang lakas sa lugar na ito. Agad naman na inutusan ng Grand Elder ang mga tauhan niya na sama-sama nilang atakihin ang mayabang na ito. Agad naman na sumunod dito ang mga tauhan niya kaya agad na rin silang umatake. Ginamit rin ng Grand Elder ang kanyang Lightning Finger upang turuan ng leksyon ang taong ito. Ngunit hindi naman natakot si Lin dito at sa halip ay mabilis lamang niyang napigil ang daliri ng Grand Elder. Nasabi rin niya na sobrang mabagal ang atake ng mga ito. Pagkatapos nito ay agad na niyang tinadyakan ng malakas ang Grand Elder. Nabahala naman si Yun Chang nang makita niya na napinsala lang agad ang kanilang Grand Elder. Muli namang sinabi ni Lin na talagang mabagal at mahina ang klan na ito habang natapos na niyang talunin ang iba pang mga bantay. Tumawa rin siya ng malakas dahil natapos na rin niyang labanan ang mga tauhan ng Lu clan. Natakot naman ang magkapatid nang makita nila ang walang malay na katawan ng kanilang mga bantay. Kaya nasabi na lang nila na talagang mabilis ang taong ito. Hindi rin niya inaasahan na ganito kabiles umatake si Lin kahit na matagal na niyang alam na isa ito sa mga dragon ng kanilang emperyo naisip ni yun hay na talagang hindi nila kayang labanan ang taong ito ang malala pa ay wala man lang silang magagawa laban sa kanya kahit nagamitin pa nila ang kanilang buong lakas bigla namang nagsaad si Lin na mukhang patay na nga ang soaring demonic dragon dahil hindi pa rin ito nagpapakita nasabi rin niya na kung hindi pa nga talaga patay ang taong ito ay isa lamang siyang duwag kung hindi niya ililigtas ang kanyang clan laban sa kanya Nagsaad naman si Yun Chang na kung nandito lamang si Joe Fan ay hindi magiging ganito kaarogante ang Lin na ito. Tumawa naman ang malakas si Lin nang marinig niya ito dahil talagang malaki ang tiwala ng mga ito sa kanilang butler. Nagsaad din siya na kahit nandito pa ang Joe Fan na ito ay wala rin naman siyang magagawa laban sa kanya. Dahil ang kanyang titulo na Soaring Demonic Dragon ay ibinigay lamang sa kanya ng mga mahihinang clan at hindi ito nagmula sa kanilang pitong pamilya. Seryosong sinabi rin ni Lin na ang taong mahina tulad ng ating bida ay hindi karapat-dapat sa kanyang atensyon. Bigla rin nilapitan ni Lin si Yun Chang kaya nagulat na lang si Yun Chang dito. Kahit na sina Captain Pang at ang Grand Elder ay nagulat rin ang makita nila ito. Naisip rin ng Grand Elder na kahit pareho lamang silang nasa Heavenly Realm ng batang ito ay mas malakas pa rin sa kanya ito ng isang daang beses. Kaya nasabi na lang niya na talagang kakaiba ang lakas ng aning na dragon na ito. Agad naman na nagsaad si Lin na kung maging babae niya si Yun Chang ay tiyak na walang magagawa si Joe Fan kundi maging tauhan niya. Kaya hinawakan niya ang bibig ni Yun Chang at kanyang tinanong ito kung nais niya bang maging babae niya. Agad naman na umatake si Yun Hai sa likuran niya at sinabihan rin siya nito na huwag niyang hawakan ang kapatid niya. Kahit na si Captain Pang ay umatake na rin at kanyang inutusan si Lin na bitawan ito ang kanilang young maids. Ngunit bago pa man makalapit ang mga ito ay isang malakas na sipa naman ang natanggap ni Yun -hai at kahit na si Captain Pang ay tinamaan rin dito. Agad rin na binagsak ni Lin si Yun Hai sa sahig gamit ang kanyang paa. Pagkatapos nito ay agad niyang diniinan ng pagkakatapak sa paa ni Yun -hai kaya agad na lang nanapasigaw si Yun Hai sa sakit. Nabahala naman si Yun Chang dito kaya agad niyang nilapitan ang kapatid niya. Ngunit bago pa man siya makalapit ay agad naman nahinawakan ni Lin ang kanyang kamay tinanong rin siya nito kung tatanggapin na ba niya ang alok niya kanina. Naging seryoso naman si Yun Chang at hindi rin siya nagsalita. Nainis naman dito si Lin kaya mas diniinan pa niya ang pagkakaapak sa paa ni Yun Hai hanggang sa sumigaw ito ng mas malakas pa. Ngunit bigla namang tinihil ni Yun Hai ang pagsigaw dahil alam niyang walang magagawa ang kapatid niya kung hindi pumayag sa taong ito kapag nagpakita siya ng matinding sakit. Napansin naman ni Lin ang nais gawin ni Yun Hai kaya nasabi na lang niya nakakaiba rin ang tapang ng batang ito. Kaya mas nilakasan pa niya ang pagkakaapak sa paa ni Yonhai, halos mawala naman ang malay si Hai dahil sa sakit ngunit hindi pa rin siya sumigaw. Mas lalong nabahala naman si Captain Pang nang makita niya ito, kahit na si Yun Chang ay nabahala rin dahil sa pinsala ng paa ng kanyang kapatid. Ngunit bigla namang siya hinawakan ulit sa bibig ni Lin at inutusan siya nito kung ano na ang magiging sagot niya sa alok niya kanina. Tinanong rin niya ito kung papayag na ba siyang maging alipin niya ito at ang buong Luke clan. Nagtanong naman si Yun Chang kung sa tingin ba niya ay karapat dapat siya na maging master ni Zhou Fan. Sinabi rin niya na kumpara sa ating bida ay isa lamang siyang basura, kaya kahit anong gawin niya ay hindi man lang siya karapat dapat na tumabi kay Joe Fan kaya mas hindi siya karapat dapat na maging master nito. Mas lalong nainis naman si Lin nang marinig niya ang sinabi ng babaeng ito. Kaya nagsaad siya na wawasakin niya ang bibig nito, ngunit bago pa man niya magawa ito ay isang atake naman ang biglang napunta sa likuran niya. Kaya agad na siyang gumawa ng distansya nang makita niya ito. Nang makalayo na siya sa kanilang dalawa ay agad naman niyang sinabihan si Chucho na huwag siyang sumali sa laban na ito dahil walang kaugnayan ang kanilang sect sa mahinang klan na ito. Nagsaad naman si Chucho na ang pang-aapi sa mga babae ay isang bagay na hindi nalang maaaring hayaan ng kanilang sect. Natulala naman si Yun Chang nang makita niya si Chucho kaya napatanong na lang siya kung ito ba ang babaeng tinutukoy ng ating bida. Agad naman na dumating sina Master Pieni at Kai Ching at tinanong rin nila kung maayos lang ba sina Yun Chang. Nagulat naman si Yun Chang nang makita niya ang dalawang Tower Master kaya nagsaad na lang siya na maayos lamang siya. Pagkatapos nito ay agad na inalis ng mga ito sina Yun Chang at Yun Hai sa gitna ng laban. Naging seryoso naman si Chu Chu kaya nang makita ito ni Lin ay nagsaad siya na hindi ito ang teritoryo ng kanilang klan. Kaya wala siyang karapatan na makialam sa kung anuman ang nais niyang gawin. Nagbiru naman si Chucho at kanyang sinabi na isa lamang itong pagtulong na bukal sa loob niya. Mas lalong nainis naman si Lin dahil talagang hindi siya ginagalang ng babae na ito kaya agad na siyang nagsagawa ng mabilis na atake gamit ang kanyang martial technique. Sinabihan rin niya si Chucho na patawarin siya nito sa gagawin niya sa kanya. Ngunit hindi naman natakot dito si Chucho at agad niyang nilabas ang kanyang nagyayelong aura. Kasabay nito ay bigla namang natigil sa pagtakbo si Lin dahil tuluyan ang nagyelo ang kanyang mga paa. Natakot naman si Lin nang mapagtanto niya na isa itong Frost Domain. Kaya wala na siyang nagawa kundi umatras muna sa laban. Nagulat rin si Lin dahil parang naabot na ni Chuchu ang chi ng isang Radiant Stage. Ngunit sa pagkakaalam niya ay nadelay na ang cultivation ni Chuchu ng sampung taon kaya hindi niya inaasahan na magagawa niya ito. Hindi naman ito sinagot ni Chuchu sa halip ay nilabas lamang niya ang kanyang aura upang ipamukha sa kumag na ito ang kanilang agwat. Naging seryoso naman si Lin dahil hindi niya inaakala na magiging ganito nakalakas si Chuchu matapos lamang ang limang taon. Kaya nasabi na lang niya na talagang tama lamang na naging parte siya ng Six Dragons at One Phoenix. Seryosong sinabi naman ni Chucho na kung alam na nilinang agwat ng kanilang lakas ay dapat na siyang umalis kung ayaw niyang masaktan pa. Sinabihan rin ni Chuchu si Lin na ayaw niyang magkaroon ng walang saysay na labanan sa pagitan ng pitong pamilya habang hindi pa nagsisimula ang kompetisyon. Tumawa naman ng malakas si Lin at kanyang sinabi na talagang arogante si Chuchu kung sa tingin niya ay kaya niyang manalo laban sa kanya. Bigla namang naramdaman ni Chuchu ang biglaang pagsulpot ng isa pang kalaban sa itaas niya. Kaya agad na niyang ginamit ang kanyang yelong kamay upang harangin ang atake ni Banggi sa kanya na lason. Pagkatapos nito ay agad na rin bumalik si Ban sa tabi ni Lin matapos mabaygo ang kanyang palihim na atake. Napansin naman ni Chuchu ang matinding lason sa kanyang kamay kaya napagtanto niya na mukhang magiging mahirap na laban ito. Agad rin niya na tinanggal ang lason na ito gamit ang yelo sa katawan niya. Naging seryoso rin si Chuchu dahil talagang naging dalawa pa ang makakalaban niya at ang malala pa ay ang isa dito ay ang Clock Dragon mula sa Pilking Hall. Nagsaad si Lin na mabuti na lang ay gumalaw na ang taong laso na ito dahil kung hindi ay mapipilitan siya na gamitin ang kanyang buong lakas para malabanan lamang si Chucho. Samantala ay nabahala naman si Chucho dahil nahihirapan siya na labanan ang dalawang ito ng sabay. Kahit na ang mga kasamahan ng ating bida ay nabahala na lang dahil hindi nila inaasahan ito. Tumawa naman si Lin at kanyang tinanong si Chucho kung sa tingin niya ba ay kaya niyang labanan silang dalawa ng sabay. Hindi naman nakasagot si Chuchu dito dahil alam niya na kahit para sa kanya ay magiging mahirap ito na sitwasyon. Bigla namang tumawa si Long at kanyang sinabi na parte ng Six Dragons at One Phoenix ang dalawang ito ngunit hindi man lang sila nahiya na pagtulungan ng isang babae. Kaya tinanong na lang ni Long kung bakit hindi na lang sila maglaban lahat upang malaman nilang dalawa kung ano ang pakiramdam na makipaglaban na mas madami ang kalaban nila. Samantala, bigla namang napansin ni Ning Er si Yun Chang kaya agad siyang nagtanong dito kung maayos lamang ba siya. Hindi naman dito nakasagot si Yun Chang dahil napansin niya ang singsing na nasa kamay ni Ning Er. Napatanong rin siya kung saan niya nakuha ang singsing na ito. Agad naman na sumali si Yan Tang sa usapan at kanyang sinabi na engagement ring nila ito ni Ning Er. Ngunit bigla namang sinabi ni Ning Er na huwag itong pansin ni Yun Chang dahil hindi totoo ang sinabi sa kanya ni Yan Tang, Sinabi rin niya na ibinigay ito ng kanyang Big Brother Joe fan bilang isang regalo. Nagsaad naman si Yun Chang na naiintindihan na niya ito, ngunit naisip rin niya na wala man lang binigay sa kanya ang kumag na ito. Ngunit kasabay nito ay narinig naman ni Chu Chu ang pinag-uusapan ng dalawa kaya nagtaka na lang sina Master Peony at Kai Ching kung bakit biglang lumamig dito. Sa kabilang banda, agad naman na nagtanong si Long sa dalawa kung sino sa kanila ang unang lalaban. Bigla namang nagsaad si Tian Yang na hindi na kailangan gumalaw pa ng kasamahan niya dahil siya na ang bahala sa dalawang ito. Nabahala naman si Long nang marinig niya ito dahil talagang lumabas na naman ang pagiging martial fanatic ng taong ito. Ngunit sa tingin niya ay pabor na rin ito sa kanya upang malaman niya agad ang kakayahan ng kalaban nila. Naging seryoso naman si Ling at kanyang tinanong si Ban Gui kung lalabanan ba nila ang tatlong ito. Ngunit bigla namang silang napatingin sa itaas ng biglang magsabi ang isa pa nilang kasamahan na hindi ito labanan ng tatlo sa dalawa. Sa katunayan ito ay isang patas na laban sa pagitan nilang anim. Nagulat naman ang lahat nang makita nila ang Specter Dragon na si Yushan. Naging seryoso rin si Yashang at kanyang sinabi na tulad nga ng sinabi ng kanilang Young Master Ching Tian ay mukhang maagang magsisimula ang laban sa anim na pamilya. Tumawa naman si Lin at kanyang sinabi na wala na siyang pakialam kung dito na sila maglalaban dahil mas maganda na rin para sa kanila ito. Nagsaad din siya na hindi nila kailangan na matakot dahil wala namang makakapigil sa kanila dito. Agad naman na nilabas ni Tian Yang ang kanyang espada at kanyang sinabi na siya na ang bahala sa tatlong ito kaya hindi na kailangan pa na lumaban ng dalawa niyang kasamahan. Naging seryoso naman si Chu Chu nang marinig niya ito kaya napatanong na lang siya kung talaga bang kayang labanan ni Tian Yang ang tatlong ito ng sabay. Seryosong sinabi naman ni Tian Yang na kung hindi niya kayang labanan ang tatlong ito ng sabay ay hindi siya magkakaroon ng pagkakataon na matalo ang Qing Tian na ito. Nagsaad naman si Long na wala siyang pakialam sa dalawang kumag na kalaban nila. Ngunit nais niyang kunin si Yu dahil personal ang galit nila sa isa't isa. Kaya sa ngayon ay nais niyang gamitin ang pagkakataon na ito upang turuan ito ng leksyon. Natawa naman dito si Yushan ngunit nasabi rin niya na kahit siya ay matagal na rin niyang nais malaman kung gaano nga ba kalakas ang ipinagmamalaki ng Chenlong Pavilion. Kaya nagsaad na lang siya na ngayon ay susubukan niya ang lakas nito. Ngunit bago pa man nila magawa ang laban na ito ay isang malakas naman na sigaw ang narinig ng lahat na siyang pagpapatigil sa kanila. Ang sigaw na ito ay nagmula sa apat na tigre ng Chanyo, ang mga tauhan ni Marshall Dugo. Seryosong sinabi naman ni Dugu Feng na ibinilin na mismo ng kanilang marshal na walang maglalaban sa labas ng arena upang hindi madamay ang mga mamamayan sa anumang gulo na gagawin ng mga ito. Sinabi rin niya na kahit ang pitong pamilya ay kailangan sumunod sa utos na ito. Ngunit bigla namang napansin ni Dugu Hauhan ang naging pinsala niyon, hay kaya napasigaw na lang siya. Natigil rin si Dugu Feng sa kanyang sinasabi nang marinig niya ito. Kaya agad niya itong tiningnan habang tinatanong naman ni Dugo Hao kung ano ang nangyari sa paan ng kanyang kapatid. Tinanong rin niya kung sino ang may gawa nito sa kanya. Mas lalong nagalit naman si Dugo Feng nang makita niya ang nangyari sa paan ng kanilang little brother. Nagsaad naman si Yun Chang na ang may gawa nito ay si Linang Mary Woods kaya napatanong siya kung maaari bang parusahan ng apat ang tao na ito. Nagalit naman si Dugo Hao at kanyang sinabi na gagawin nila ito dahil isang malaking kasalanan ang ginawa nila sa kanilang kapatid ngunit bigla naman siyang pinatahimik ni Dugo Feng. Naiinis rin na sinabi ni Dugo Feng na sana ay matigil na ang gulo na ito dahil kung hindi pa titigil ang lahat ay tiyak na wala silang magagawa kung hindi ipaalam ito kay Marshall Dugo. Naging seryoso naman ang grupo ni Chucho habang napatawa naman si Lin dahil kahit ang mga ito ay walang magawa laban sa kanila. Nasabi naman ni Dugo Feng na mas magiging komplikado ang sitwasyon kapag naging involved na ang kanilang Marshall dito. Sumang-ayo naman si Lin dito at kanyang sinabi na sayang lamang dahil hindi niya nakita ang totoong lakas ng makakalaban niya. Kaya sa ngayon ay maghihintay na lamang sila kung kailan magsisimula ang laban ng kompetisyon. Lumapit naman si Dugu Feng sa harap ni Yunhai at humingi siya ng tawad kung ito lamang ang kanyang nagawa para sa kanya. Nagsaad naman si Yunhai na naiintindihan niya kung ano ang sitwasyon kaya alam niya na tama lamang ang ginawa ng kanyang kapatid. Nainis naman si Dugoth yang dahil hindi man lang niya naipaghiganti ang kanyang kapatid matapos itong sakta ng mga kumag na ito. Ngunit bigla naman dumating si Ching Tian at nagtanong siya kung bakit hindi pa rin natatapos ang gulo na ito. Nagulat naman ang apat na tigre dito kahit na ang grupo ni Chucho ay hindi rin inaasahan na bababa ang taong ito mula sa kanyang pwesto. Agad naman na inulat ni Lin Kei Tian ng lahat ng nangyari pati na rin ang hindi pagpapakita ng Joe fan na ito. Naging seryoso naman si Ching Tian dahil talagang hindi nagpakita ang Joe fan na ito. Kaya seryosong sinabi na lang niya na papatayin nila ngayon ang lahat ng miyembro ng Luke clan dito mismo.